everyone, it's me again, Joy Fajardo, at sa video natin today, tatalakayin natin kung paano ba mag-renew at mag-extend ng ating passport dito sa Philippine Embassy sa Singapore. So, sobrang common na kasi na problem ng mga OFW at ng mga PR sa iba't ibang bansa, hindi lang dito sa Singapore, yung inaabutan ka ng expiration ng passport mo. At hindi ka na makakauwi ng Pilipinas para mag-renew. So, syempre, kailangan mo na lang tumakbo sa Philippine Embassy at sila na yung tutulong sa'yo para mag-renew yung passport. So, today, tatalakayin natin kung paano ba mag-renew ng passport dito sa Philippine Embassy sa Singapore. So, na-try ko na po ito once dahil nung nagpakasal po ako, so nagpalit ako ng apelido. And tama lang naman na pa-expire na din yung validity ng work permit ko, ng S-Pass ko. So, about time na mag-renew ako ng passport. Yun. Kaya nalaman ko kung ano yung process. So, few notes lang po. Ang nire-recommend ng ating Philippine Embassy ay mag-renew tayo ng passport 9 months in advance before na expiration ng passport natin. Pero ako personally, ang nire-recommend ko, pag magto 2 years expiration ng passport mo, i-renew mo na. Kasi yung $102 na ibabayad mo sa renewal ng pass mo, $102 applies dito sa Singapore. Yung ibabayad na $102 ay sulit na sulit kumpara sa lahat ng headache, sa lahat ng trouble na mangyayari sa buhay mo kung aabutan ka ng expiration ng passport mo. Sobrang halaga kasi sa ating mga OFW ang passport kasi yan lang yung document na talagang makakapagpauwi sa atin ulit sa Pilipinas or makakatulong sa atin mag-travel sa iba't ibang bansa. So, para sa akin, 2 years before the expiration of your passport, renew it straight away. Yun. Kasi mahirap na. Lalo na, syempre, pag-renew ka rin naman. So, renew ka na agad. Or better pa nga, if gawin mo yung pag-renew ng passport mo sa Pilipinas. Kasi sobrang mabilis lang sa Pilipinas, may expedite at mura pa. Okay. So, yun. Yun ang unang-unang note. 9 months in advance before the expiration of your passport, pa-renew ka na best. And then, kahit po kasi magpa-renew tayo sa Philippine Embassy dito sa Singapore, ang printing po ay gagawin pa rin sa Pilipinas. So, hindi po applicable ang expedite. So, mas maganda talaga is advance tayo kaysa sa expiry ng ating passport. Okay? So, ngayon, paano ba mag-renew ng passport dito sa Philippine Embassy, Singapore? Step 1. Okay. So, ngayon po, papakita ko sa inyo kung ano yung step 1 para masaya. So, dito tayo. So, first thing, ito po yung website ng Philippine Embassy dito sa Singapore. So, makikita natin. It's philippineembassy.org.sg, consular passport, applying for a Philippine passport, kung ano man yan. So, lahat ng mga questions nyo tungkol sa pag-apply ng passport, makikita nyo naman dito yung mga sagot. Scroll through lang po tayo, magbasa-basa po tayo. Pero if may tanong kayo, comment down lang kayo sa baba ng video na to at pipilitin kong masagot kayo. Okay. So, ang first step natin is mag-make ng appointment. Okay. So, parang gumawa ng appointment, kailangan natin i-click tong link na to. So, once we click this link, ito na po yung lalabas. So, kailangan natin magpa-set ng appointment. Okay? So, basahin natin ng mabilis yung mga nakalagay dito. Siyempre, bago ka naman mag-push, diba? Kailangan mo alam mo kung ano yung ginagawa mo. So, nakalagay ito, this appointment system is for regular renewal of passports. For other type of passport applications, such as for infants, please see the policy section below. Please note the following. Your new passport is expected to be available for pick-up in 6 weeks. Okay? And number 2, the embassy consular section encodes your information details for your new passport and releases your new passport. Your new passport will be produced in the Philippines and shipped to the consular section for your collection. Ito na nga yung sinabi ko kanina, nasa Philippines pa rin ang printing. Okay. So, the consular section has no control over the production and delivery of your new passport. While waiting for your new passport, you will continue to hold your current valid passport.
If your current passport is expiring and you will need to use it for an urgent matter like overseas travel, work pass renewal, visa application, before your new passport arrives, you may request the consular section to extend the validity of your current passport so that you could proceed with that need. Diba? Mamaya i-discuss ko din yan yung pag-extend naman. So ngayon dito muna tayo sa regular. So nakalagay dito, if you are unable to wait the expected 6 weeks for your new passport, you could consider renewing your passport in the Philippines. Kasi sa Pilipinas, wala pala ako. Kasi sa Pilipinas, ang pagpaparenew ng passport, ang expedite ay 6 to 7 days lang. Okay? So, mas mabilis at mas mura. Kasi sa Pilipinas, 1,200 pesos lang. As compared dito sa Singapore na ang pagpaparenew ng passport is worth $102, which is equivalent to about 4,000. Halos 4,000 yung katumbas niya. So, sobrang, divide times 3. So, sa charge sa Pilipinas. Kasi nga, may shipping. Okay? So, yun. The consular section of the embassy advises the applicants to renew their passports around 9 months before the expiration of the validity or when the remaining pages are already few. Okay. So, yun na. So, ito yung policies and procedures. This automated online system is only for regular renewal of passports. For the following passport application, follow the procedure as contained in the links. For first-time applicants, such as infants born in Singapore, please click here. So, ayan. So, hindi natin i-discuss yun kasi hindi ko pa natatry. So, hindi ko pa alam kung paano talaga mag-request ng passport para sa mga sanggol. So, yun. Lost passport. So, siguro sa next natin yun kasi hindi pa rin yan natatry. So, to replace mutilated, damaged passport, please click here. So, ito yung mga special cases na iba yung procedures. So, doon lang tayo muna sa regular procedure. Okay. So, I wish to continue with the application. Okay. So, ayan na. Lalabas dito yung booking regular passport. Okay. So, lalabas dito yung mga available dates and time. Walang available ng August. Okay. September. Loading calendar. Mayroong available ng 26, 27, and 30. Ngayon po ay Monday, which is August 5. 1 month from now, ang earliest appointment sa Philippine Embassy. Kasi according sa Philippine Embassy na website, every day, pinaprocess nila ay nasa 180 to 200 applications. Siguro, yun, mix naman siguro yun ng iba't ibang application. Siguro hindi lang passport. Baka pwedeng OBC. Siguro marami silang kung ano-anong pinaprocess na application. So, hindi lang naman siguro passport to. Kasi I don't think 180 people will, sabay-sabay na mag-renew ng passport every single day. Hindi naman ganun karami ang tao dito sa Singapore na. Anyway, so yun. Yun ang sabi nila, nasa 180 to 200 daw na tao every day or na applications ang pinaprocess nila. Kaya, sobrang, alam mo yan, sobrang late. So, October, tingnan natin. October, wala nang available ng October. Bakit? November, feeling ko hindi pa nag-open siguro ito. So, yon. So, makita nyo na from August, September, October, ang available dates lang natin ay 3 araw, which is 26, 27, and 30. Okay? So, assuming, pupunta tayo sa 26. Okay. So, pagka-click mo ng 26, bibigyan ka nila ng time kung kailan mo gustong mag-drop by. May 11 a.m., may 10 seats available. Mayroon ding 26 ng 2 p.m., 23 seats available. Meron ding 3 p.m., meron ding 4 p.m. Actually, considering na ganito yung number of seats, baka nga for passport lang siguro yung 108. Baka susunga-sunga lang ako. So, okay. Assuming we'll go at, lagyan natin ito sa 9:26, 1 to 2 p.m. Okay. I wish to continue with the application. So, ito na. Ibigay mo na yung given name mo. Type natin. Marjorie Joy. Surname, Pahardo. Okay. Email. Okay, lagay mo kung anong email mo.
xxx@gmail.com. Mobile number mo, okay, kung ano man yung mga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, okay, date of birth mo, 11, 11, 2011. Okay, so ganyan, sample lang. Tapos niya, ayan, date, month, and year, okay. Passport number mo, EC 1, 2, 3, 4, 5, 6, kung ano man yung EC number mo, current passport date of expiry. Tapos, save lang natin. Be extra careful when typing your email address kasi sa email address na ito, nila ipapadala sa inyo yung confirmation ng appointment ninyo na kailangan yung bitbitin sa araw ng appointment. So, kapag nagkamali ka ng pindot or ng type ng email mo, hindi mo ma-receive yung confirmation, hindi ka magkakaroon ng appointment. No appointment, no new passport. So, kailangan ng appointment para talaga asikasuhin ka nila. If you don't have the appointment, hindi ka nila asikasuhin para sa renewal ng passport mo. Sobrang halaga yon. So, make sure double confirm itong part na to. Then, once you click save, ayan pala, nakalagay, an email address is absolutely necessary. And enter it correctly. Otherwise, you will not receive the confirmation message. So, nakalagay naman pala doon. Then, click save. Ayoko nang pindutin yung save kasi baka mamaya mag-set na yung appointment. Magka-record pa ako. Okay? So, huwag na natin i-click. So, yun. Yun yung pagpapaset ng appointment. Actually, magsasend sila ng reminders sa'yo. So, a few days before nung mismong appointment mo, mag-send sila ng reminders sa'yo. So, maganda. Okay yan. Very good. So, after mong mag-set ng appointment. Okay? By the way, few notes. If, say, for example, you're applying for 2 persons or 3 persons, you know, for the whole family, isang appointment ang kailangan sa isang tao. Kung magpapa-appointment ka para sa'yo, sa anak mo at sa asawa mo, make sure na 3 appointment ang ibubook mo. Okay? Di bali ng same ng email address. Same. Di bali ng pare-pareho kayo ng email address. Pare-parehong xxx@gmail.com ang gamitin mong email, pero iba-ibang pangalan. Okay? Again, isang appointment, isang applicant. Hindi pwedeng isang appointment, 3 applicant dahil pamilya kayo. Hindi counted yun. Okay? So, yun. Sobrang importante yan. Punta na tayo ngayon sa step 2. Okay. So, sa step 2 natin, sobrang simple lang. Pupunta ka lang dun sa appointment mo, diba? So, may things to bring lang. Number 1 is, syempre, yung confirmation email na sinend sa'yo. 2 is yung accomplished passport renewal application form. So, makikita ngayon natin yung form na yan dito. Nakalagay naman dito yan. Accomplished application for passport renewal. So, pagka-click mo nito, ito na siya. Okay? So, try natin fill up ng sabay-sabay para masaya. Okay. So, let's try. So, our last name is Fajardo. Our middle name is Barcelona. Okay. First name, Marjorie Joy. Okay. Gender, female. Babae po ako. Pagka-print nyo na lang, siguro i-check nyo. Ayaw eh. Basta yun. Tick nyo yan, female. Month. Okay. Kung ano man, November. Buuin po natin. November. Date, 11, 2011. Pag nyo nang tanongin ng age ko, hayaan nyo na po siya. Place of birth. So, ilagay nyo kung ano yung nakalagay sa passport nyo. Kung city ba siya dati, kung ano ba yan. Yung eksaktong nakalagay sa passport nyo. So, sabihin na natin na Bulacan. Basta, kung ano yung nakalagay sa passport nyo, huwag yung ano yun to. Ayun. Civil status. Okay. So, ako married. Pagka-print nyo, siguro tick nyo na lang. Kasi ayaw dito eh. Okay? Then, spouse. So, lalagay natin yung name. Fajardo. Francis. Fajardo. Okay. Citizenship, Filipino. Okay. Address in Singapore. So, kung saan man kayo nakatira sa Singapore, lagay nyo lang yan. Topayo. Lagay nyo yung full. Anong block, anong floor, anong room, anong number ng bahay nyo.
Kumpletuhin nyo yan. Tapos, postal code, kung ano yung postal code ninyo. Father's name, okay. Alam nyo na yan. Kanya-kanya tayo ng tatay. Hindi ko na itatype yan. Medyo personal. Okay. Filipino. Mother's name, okay. Tandaan dito sa mother's name, maiden. So, yung apelido ng nanay nyo nung pagkadalaga niya pa. So, kung ngayon, ang ginagamit niya is yung apelido ng tatay nyo, syempre. So, ang ilalagay nyo dito is yung apelido niya nung dalaga pa siya. Okay. And then, Filipino. Okay. So, dito, Filipino citizenship acquired through, naging Pilipino ka dahil sa pagkapanganak. Pagkapanganak ko. So, yung iba, in-elect is a marriage, yan, naturalization. So, karaniwan naman ng OFW is by birth. Kasi, di ba, kung i-naturalize ka, tapos mag-OFW ka lang din. Anyway, immigration status in Singapore. So, ayan, kung anong pasiman yung hawak nyo, SPAS, IPAS, permanent, permit, personalized employment, dependency, fair, student pass, kung ano man yan, push. Passport number, careful lang, isulat ng tama. Date of issue, nakalagay naman yan dun sa information section ng passport natin. Place of issue, nandun din po yan sa information section sa first page. Dun sa harap lang, kasama ng pangalan nyo po. Occupation, as stated po sa ating mga SPAS, IPAS. Yun po ang ilalagay nating occupation. Email address, kung ano po yung i-fill up natin na email address dun sa ating appointment, ilagay po natin. Mobile number, kung ano rin po yung piniin natin na mobile number. And then, is this application for replacement of a lost passport? So, click lang natin is no if regular renewal lang tayo. Okay. And then, do you hold a passport issued by another country? I mean, if you're a dual citizen, then yes. If you're not, then so, I swear, blah, blah, blah. I'm aware that I can only hold one Philippine passport at a time and that making false statement and providing falsified or forged documents are punishable by law. So, applicant's signature over printed name. Type nyo lang po dito ang inyong buong pangalan. Marjorie Joy Fajardo at ipirmahan nyo po yan sa ibabaw pagka-print ninyo. Parent signature if applicant is age of 13 or younger. So, kailangan ng guardian's signature kapag mas younger yung mga bata. Okay? So, yun lang. Sobrang mabilis lang. Isang page lang naman to. So, kailangan mo lang siyang i-fill up ng mabilis and i-print mo lang siya. And then, afterwards, bibit-bitin mo to kasama ng confirmation email na mare-receive mo. Again, i-print ang confirmation email, i-print din ang application form. Okay? Huwag makulit. Okay? Huwag soft copy ang dadalhin. Next. Kailangan mong dalhin ang existing Philippine passport mo, yung pa-expire na. At the same time, i-photocopy mo po ang information page. Kailangan nila ng photocopy nun. Ang sinabi nila, kailangan nila ng isa. So, isa lang. Ikaw, kung gusto mong dalawahin, pwede naman. Isa lang, okay? And then, syempre, kailangan nila ng IC. So, hindi naman nila sinabing kailangan ng photocopy, pero normally, ako nagdadala kasi ako lagi ng photocopy just in case. Minsan kasi hindi nila hinihingi, pero pagdating doon, kailangan pala. Minsan naman, nakalagay, nadalhin mo, hindi naman pala kailangan. So, it's better to be prepared kasi medyo mas mahal. Medyo mas mahal ba? Medyo mas mahal yata yung photocopy. Merong photocopy doon, self-photocopy. Ikaw na bahala sa buhay mo. No? Yun. So, mas maganda, magdala na lang din siguro kayo. Last time, parang hindi naman yata kailangan sa akin. So, kayo na bahala. Upon your discretion. Okay, so additional requirements. For example, you want to change your surname on your new passport. Katulad ng ginawa ko po. Papakita ko sa inyo. So, ang additional requirements sa akin, dahil nga ako ay nagpalit ng apelido, ay ang aking PSA copy ng marriage certificate na kailangan ay authenticated by kailangan ay na-authenticate siya ng ano yun? DFA. In other words, red ribbon. So, yung makapal na itsura. Kumahanap. Wait lang ha. Hanapin ko siya. So, ganito. Hanapin kong papeles. Diba?
page. Ayan. So, yeah. Ito ba yun? Okay. Okay na ito. So, ganito yung itsura niya. Lalayo ko na lang para hindi nyo kita yung details. So, ayan yung, diba, red ribbon. Ganun naman lang yung red ribbon. Certificate of Marriage issued by PSA. Tapos nun, para red ribbon nyo na lang siya. Kailangan daw red ribbon. DFA, Department of Foreign Affairs. Chart. So, kailangan yun. Kailangan yun ng ganyan. Kaya yung sa amin, nilalili namin, before kami umalis, nakuha namin ito. Within a few days lang, nakakuha na kami ng PSA. Tapos nakapag-renew ako. Kasi kasuhin nyo talaga agad-agad kasi mahirap mag-asikaso ng wala kayo sa Pilipinas. Okay? Sa mga magpapakasal, sa mga bagets. Kasuhin agad ang mga papeles nang walang problema sa apelyido. Okay? So, yun. Kailangan nyo ng red ribbon PSA copy ng marriage cert. And then, aside from that, pag naman below 18 years old, syempre, kailangan kasama ang parents and at the same time, kailangan magdala ng birth certificate. Again, kailangan po ay issued ng PSA at kailangan ito ay authenticated ng DFA o ang tinatawag nating red ribbon. Okay? So, yun lang po. Dalhin nyo lang po yung mga bagay-bagay na ito. Then, yun. Sila nang bahala sa inyo. Sa araw na yun, pipicture nila kayo. So, note lang po sa atin pong dress code. Bawal ang mga off-shoulders. Litaw ang kung anek-anek. Bawal ang masyadong maiksing shorts. Bawal ang maiksing palda. Dapat po tayo ay kagalang-galang sapagkat po tayo ay pupunta sa DFA. At yun ang hindi ko masyadong nagawa. Char. Hindi, kagalang-galang naman. Kaso lang kasi, uso kasi si bakunan dress. So, nakabakuna shirt tayo nung araw na yun. At medyo napagalitan po tayo. Hindi naman. Kasi may dala talaga akong jacket. Bakit ako may dalang jacket? Umuulan yata. May dala akong jacket. So, sakto naman. So, sabi nila, ay, butas yun dito mo. Okay lang ba ang jacket tayo? So, alam mo, sabihin ko, hindi pwede, diba? Hindi nila ako pinicture. So, yun. Bawal ang earrings, bawal ang necklace, bawal ang contact lens. Tapos, ipapakita po nila sa inyo na, ito po yung details, kiniin ko na, tinype ko na po, tama po ba? Pakicheck na lang po ang spelling ng pangalan ninyo. Baka po may mali o kung ano man. So, ipapakita nila sa inyo. So, pagka sinabi nila yon, i-check nyo po talaga. Kasi pag nagkamali pa yon, talagang kasalanan nyo na. Okay? Okay. Good vibes lang. Next. So, another one, may gusto po ba akong sabihin? Yes. Ang collection ng ating passport ay ang ganda nito. Okay. Sa collection ng ating passport, sabi po doon ay 4 to 6 weeks, tama? So, malalaman nyo kung ready na ang inyong passport for collection. Meron din po silang ganito. May online na din na makikita nyo. Punta lang po kayo sa philippineembassy.org.sg blah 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 blah. Okay? Makikita nyo naman po ito sa ano nila. Pero i-attach ko na lang din yung mga yung mga link below ng video na to. Lalagyan lang din doon para click-click na lang kayo. Okay. So, kailangan mo lang i-type dito ang inyong apelyido at i-click ang search at lalabas na po kung nandoon na ba sa embassy yung inyong passport. Pag hindi nyo makita doon yung pangalan nyo, it means na hindi pa po ito handa. Okay? So, kung nag-worry na kayo kasi medyo matagal na, maaari din po kayong mag-email sa kanila sa email address na ito. Okay? So, yan. releasing.sgpe@gmail.com. So, email lang po kayo dyan. Tapos, siguro, inquiry regarding the release of my passport, mga ganun. Tapos, sabihin niyo lang po kung kailan siguro kayo nagpa-renew, ano po yung buong pangalan ninyo. Yun. So, sa subukan ko naman po, nagre-reply naman po sila within 1 to 2 business days. Parang ganun. Mabilis naman. Makakapag-intay naman po. Kayang-kaya niya. Okay, ngayon. So, pag kinolektan nyo na ang inyong passport, kailangan nyo pong dalhin yung blue consular slip na ibinigay sa inyo during the appointment. So, bago po kayo umalis, may ibibigay po kasi sa inyong papel. Sasabihin naman po, dalhin nyo po ito kapag kukolektahin nyo na po yung passport nyo. Kulay blue po na slip yon. So, kailangan nyo po siyang bitbitin kapag magkukolekta na kayo ng passport. Kailangan nyo rin pong dalhin yung lumang passport ninyo kasi bubutasin nila yon. Pag hindi nyo po dala yung lumang passport, hindi nyo rin po makukuha
makuha yung bago. At ganun din po, kung hindi naman po inyo yung passport, huwag nyo kukunin. Kung hindi po inyo yung passport, kailangan po ng authorization letter kung sino man yung totoong may-ari, kung kamag-anak, kung asawa, or kung sino man yon. Kailangan nyo mag-bitbit ng authorization letter, and at the same time, kailangan nyo po ng photocopy ng ID niya at ang ID niyo din po. Yun. So, yun. Ano pa? Ngayon, so yun yung regular process. Kapag normal, if all goes well, na talagang tamang-tama, normal na normal ang nangyayari sa sitwasyon. Ang tanong, paano kung kailangan mo yung passport na bago as soon as possible? So, as sinabi nga po natin kanina na unfortunately, wala po kasing control si Philippine Embassy sa kung kailan talaga dadating yung passport. Kumbaga talagang field process lang sila, mag-iintay lang sila kung dadating o hindi dahil ang printing ay sa Pilipinas pa rin. Dahil po doon, hindi po nila may expedite. Wala pong expedite sa Philippine Embassy. So, ang nirecommend po nila, kung kailangan mo na talaga, the best way is umuwi po tayo ng Pilipinas at magpa-renew sapagkat sa Pilipinas ay 6 hanggang 7 araw lang po ang kakailanganin para po makuha natin ang ating bagong passport. I'm so proud of myself. Ang hirap mag-Tagalog kasi, no? Hindi, madaling mag-Tagalog. Pero madalang kasi akong nagsasalita na ng Tagalog. Puro kakaibang salita yung nangyayari. Okay, so another question. Okay, so ina-expect ko ang aking passport ng 4 to 6 weeks. Kaya nag-set ako ng flight papuntang Bangkok ng 8 weeks. Kasi dadating na yung passport ko nun, di ba? Hala, paano yan? Hindi pa dumadating, 8 weeks na. So, sa ganyan pong pagkakataon na nagkaroon naman ng delay at talaga namang hindi naman talaga ginusto din ni Philippine Embassy yan, wala namang gumusto, nagkaroon lang talaga ng hindi inaasahang pangyayari. Ang maitutulong po sa atin ni Philippine Embassy ay mabibigyan po nila tayo ng libreng passport extension validity. So, kailangan lang, kontakin natin sila, mag-email lang tayo sa kanila na sa concerns natin, hindi pa nare-release yung ating passport at meron talaga tayong urgent na flight na kailangan puntahan. So, yun, bibigyan po nila tayo ng libreng extension of passport. Ang ibig sabihin po noon, dun sa ating lumang passport, kung ang validity ay hanggang August 5 lang, kung hanggang ngayong araw lang, kaya po nila tayong bigyan ng a few months after. Siguro hanggang 2 buwan, 3 buwan na validity. Depende po sa pangangailangan ninyo. Mapapag-usapan naman po yan. Ang gagamitin pa rin po ninyong passport ay ang inyong lumang pasaporte. Tatatakan lang po nila yon ng other mga parang further notes na extend or kung ano man, may idadagdag lang po silang detalye doon. Okay. So, libre po yon. Pero in the event na kailangan nyo talagang magpa-extend at alam nyo na agad-agad before pa man kayo magpa-renew ng passport. Yung hindi talaga siya kasalanan ni Philippine Embassy kasi alam mo naman na 4 to 6 weeks nag-set ka ng flight ng within 4 weeks or within 3 weeks, alam mo namang hindi pa yun dadating, hindi nila kasalanan mo yun. Ikaw talaga ang dapat gumawa ng paraan kung paano mag-extend yung passport mo nun. So, ano ang kailangan gawin kapag kailangan i-extend ang passport validity? Regular process, kailangan mo pa rin magpa-set ng appointment at kailangan mo mag-email sa email address na ito. Okay? So, ang email address po ay epassport.sgpe@gmail.com. Okay? So, kailangan mo pong isend sa kanila ang scan ng passport mo, scan copy ng passport mo, ng IC mo, at ng original date and time ng appointment schedule mo. Okay? Again, isa po, required po talaga kahit po magpapa-extend tayo na kailangan natin magpa-renew ng passport. Isa po yun sa prerequisite. Kailangan natin magpa-renew para po tayo ay ma-extend ng passport. Hindi po nila i-extend ng passport validity kung hindi tayo magpapa-renew. Okay? So, kailangan natin magpa-set ng appointment at mula doon, kailangan natin ipadala yun sa kanila para makita nila yung ganong ka-urgent ba yung need natin dun sa passport na extension. So, for example, ang validity na lang ng
passport mo ay hanggang tomorrow, August 6, at kailangan mong lumipad ng August 7, hindi naman siguro, masyadong mabilis. August 6 ang validity ng passport mo, kailangan mong lumipad ng sabihin ng August 6, kailangan mong lumipad ng August 5 at ilang araw yon. So, pwede mong sabihin sa kanila kung ano man yung dahilan. So, in my case, nagkaroon po ako ng isang kakilala na nangyari sa kanya yung ganyan, na kasi po ang renewal ng work permit ay 2 years, diba? So, yung validity ng passport niya is nasa 22 months, kung ilan man yan. So, kulang ng 2 buwan. So, in-extend ng 2 buwan mahigit yung passport niya. So, pwede po yun. Sabihin lang natin sa kanila yung reason at bigyan natin sila ng mga documents, proofs dun sa claim natin kung bakit kailangan natin agad-agad yan. Now, if you need kasi kanina nakita natin na ang earliest possible appointment ay sa September pa. So, paano kung kailangan na natin ang passport agad-agad? So, ang magagawa po natin, mag-email tayo sa kanila. Ibang email address na naman po ito. Ang email address ay actually, it's the same. epassport.sgpe@gmail.com. Ang i-title lang po natin ay urgent need for a passport. Yan, urgent need for a passport. Yung kanina naman is request for immediate passport extension or something like that. So, same lang din sa kanina. Kailangan natin ng scan copy ng passport, scan copy ng IC, original appointment date and time. Kailangan natin magsabi ng proposed date and time kung kailan natin gustong pumunta doon. And at the same time, sasabihin ng dahilan kung bakit kailangan natin agad-agad ng earliest appointment. Okay? Helpful naman po ang ating Philippine Embassy sa lahat ng concerns ng mga OFW. Maging patient lang din po tayo kasi medyo madami-dami din po siguro yung ina-assess nila. And yun, siguro sa pakiramdam ko naman, tinatry naman nila yung best nila na mas mapabuti, mas mapaayos yung Philippine Embassy natin, considering talaga na ang laki na nung in-improve ng ating embahada mula ng 5 taon. Makalipas ang 5 taon. Ayan, makalipas ang 5 taon. Kasi 5 taon na ako dito. So, nakita ko kung paano ang itsura, ang proseso ng ating embassy. 5 years ang 5 taon ang nakalipas. Ayan, 5 years ago. So, sobrang laki na nang na-improve. Medyo mababait. Hindi medyo, mababait na rin po ang ating mga consul ba ang tawag doon? Yung mga tao doon. Mababait po sila. So, sa akin naman pong palagay, charot na. Nagdama masyado ang kritikal. Sa palagay ko naman po, talagang tinatry nila yung best nila na mapagsilbihan tayo ang mga Pilipino dito sa Singapore. So, maging pasensyoso lang po tayo. Ano ba yun? Mapanurin mo naman dyan. Matanglawin pala. So, yun. Maging patient lang po tayo kasi it will really take time bago sila makapag-reply sa mga emails natin. So, yun. Sana hindi po kayo maging biktima ng, yung sobrang nagmamadali sa pagkuha ng passport. Kuha na po kayo agad. Sabi ko nga, 2 years before ma-expire yung passport mo, i-consider mo na kumuha. Yun talaga yung na-learn ko dito sa pagiging OFW. Sobrang necessity ng passport. Huwag niyong panghinayangan ang 1,200 pesos. Pag nagbakasyon kayo sa Pilipinas, grab that opportunity para makapagpa-renew na po kayo ng passport ninyo. 1,200, walang-wala yan sa lahat ng stress, ng trouble, ng pag-iintindi kapag inabutan kayo ng time na kailangan nyo na ng extended passport or ng valid passport. So, yun. Sana po nakatulong yung video na to sa lahat ng mga may katanungan at sa lahat ng mga taong nagtatanong kung paano po magre-renew ng passport dito sa Singapore. Kung meron po kayong tanong at meron po kayong mga comments, suggestions, or sabihin nyo lang po sa comment section below. Yun. Please don't forget, pa-subscribe naman po, pa-like, and support na lang, share na lang din natin tong video na to sa lahat ng mga friends natin na nagtatanong kung paano mag-renew ng passport. Sana po makatulong para sa lahat. Have a good day and ingat po tayong lahat. Bye!